kamat ng malunggay. Sa malawak na kapatagan sa bayan ng Lumangog ay naninirahan si Malong kasama ang kanyang pamilya. Si Malong ay isang binata na may kaakit-akit na mukha. Siya rin ay masipag na binata at palaging tumutulong sa kanyang mga magulang sa pagsasaka. Isang araw, nagpaalam siya sa kanyang mga magulang na pumunta siya sa kanilang sakahan. Naglalakad na si Malong papunta sa kanilang sakahan. Nang makarating na siya ay sinumulan agad niya ang pag-aararo. Makalipas ang ilang oras ng pag-aararo ay naging matindi na ang init ng araw kaya't sumilong muna siya sa ilalim ng punong kahoy. May napansin siyang bagong mukha, hindi kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Pinagwalang bahala na lang muna niya yon dahil hindi naman siya interesado sa una. Umuwi si Malong sa kanilang bahay upang kumain ng pananghalian. Habang sila ay kumakain, ikwento ng nanay ni Malong na may bagong lipat raw sa kanilang barangay. Ang bagong lipat ay mayaman at galing pa sa syudad. May nakikita kasi akong bagong mga mukha kanina, Nay. Sila siguro yun. Maaring sila ang mga iyong anak. Pagkatapos mananghalian si Malong ay nagpahinga muna siya bago bumalik sa sakahan sapagkat nakatulog siya dahil mainit rin ang sikat ng araw. Habang si Malong ay abalang-abala sa kanilang sakahan, may lumapit sa kanya na isang napakagandang dalaga. Makinis at maputi ang balat. Halatang halata na anak ng mayaman. Hello, magandang tanghali po. Magandang tanghali rin po, Binibini. Bago ka pa ba dito? Ay, opo. Baguhan lamang po kami dito. Nakabili kasi sina Daddy ng lupa dito kaya naninirahan mo na kami dito. Babalik naman kami sa syudad kung kinakailangan na. Nakakailiw nga po dito. Ang presko ng hangin at sa kapayapa rin dito. Ibang-iba sa syudad. Sana nga dito na kami manirahan eh. Ah, ganun ba? Maligayang pagdating dito sa aming bukid. Maraming salamat po, Ginoo. Ako nga pala si Gay, ngunit ang aking palayaw ay Gay-Gay at yan ang nakasanayang tinatawag ng mga kilala ko. Magandang pangalan bagay sa kagandahan ng mukha mo, Binibini. Ay, Gay-Gay pala. At saka ako nga pala si Malong. At ang paborito kong kulay ay berde. Naging magkaibigan ang dalawa. Halos araw-araw silang nagkikita dahil si Malong lang ang naging kaibigan ng dalaga sa kanilang lugar. Naging matalik na kaibigan ni Malong si Gay-Gay, masayang-masaya ang dalawa sa pagiging magkaibigan nila. Makalipas ng ilang buwan hanggang naging isang taon ay nahulog na ang dalawa sa isa't isa. Ang matalik na magkaibigan naging magkaibigan. Sa madaling sabi, naging kasintahan ni Malong si Gay-Gay. Ngunit ang hindi alam ni Malong ay magulang pala ni Gay-Gay ay stricto at hindi nakikipagkaibigan sa mga hindi nila ka-level. Kinaumagahan, nagising na lang sila dahil sa malakas na sigaw sa labas. Gay, lumabas ka! Ilabas mo ang anak ko, Malong, kung ayaw mong ipakulong kita! Lumabas si Gay at si Malong. Ikaw na bata ka? Ba't mo kasama yan? Di ba mahirap yan? May relasyon kayo, no? Gay, umuwi ka na! Uuwi na tayo! Daddy, mahal ko si Malong! Hindi ko siya kayang iwan! Gay, tayo na! Ayoko po, Daddy! Ayoko po! Mawalang galang na po, Ginoo. Ngunit mahal na mahal ko po ang anak niyo. Guard! Dakpin niyo siya! Daddy, tama lang po! Kinulong ng daddy ni Gay si Malong. Walang makain at walang mainom hanggang ito'y binawian ng buhay. Labis ang pagdadalamhati ni Gay sa nangyari. Hindi nagtagal ay napagdesisyonan ni Gay na tapusin ang kanyang buhay dahil ito sa pangungulila at pagdadalamhati. Labis na pagsisisi ang naramdaman ng ama ni Gay dahil ang anak niya ay nagpakamatay. Kaya't napagdesisyonan ng ama ni Gay na ilibing din si Gay katabi sa libingan ni Malong. Makalipas ang ilang buwan, hinihinalang may tumubong kakaibang halaman sa kanilang libingan. Ang halaman ay may puting balat at berteng dahon. Namangha ang mga tao.